Ayong buntag udto, maayong gabi, tibuok kalibutan, kutob sa maabot din sa atong Sibya sa pagtan-aw ninyo diha sa naglain-laing mga lugar dire sa atong YouTube channel, no? Welcome sa atong YouTube channel Jerry Laig Paguting kay Kamatuoran. Og lahat kayo diyan sa Luzon, magandang umaga, magandang tanghali, at saka magandang gabi dyan, kutob sa mga tanaw dire sa atong YouTube channel. Paki-subscribe mga kapatid sa ating YouTube channel sa Jerry Laig Paguting kay sa Kamatuoran. Ang pag-aralan natin ngayon, kapatid, tungkol sa utos ng Panginoon tungkol sa pagkain. No? Sa Cebuano, mga balaod sa pagkaon. O ato ning matunan kay sabi nila, kapatid, niya basta gumagalaw ay makakain. Genesis 9:3. Yan ang teksto nila, pero babasahin natin kung ano ang gipasabot atong basahon. Basahon mga kaigsunan, bawat gumagalaw na nabubuhay ay magiging pagkain ninyo, gaya ng sariwang pananim na lahat ay binigay ko sa inyo. 9:3. Genesis 9:3. Bawat gumagalaw na nabubuhay ay magiging pagkain ninyo, gaya ng mga sariwang pananim na lahat ay binigay ko sa inyo. Yan mga kapatid, yan ang totoo nga sinasabi sa banal nga aklat. Hindi tayo pagkakainin ng mga dudumal, may original nga mga pagkain, yung nakikita natin, no, sa slide tungkol sa mga vegetable at fruit and vegetable. Atong basahon ang unang Korinto 10:23. Ang unang Korinto chapter 10 verse 23, maaari nating gawin ang kahit ano, pero hindi lahat ay nakakabuti o nakakatulong. Okay, atong nasabtan mga higala nga maaari nating gawin kahit ano, pero hindi lahat ay nakabuti o nakatulong. No? Yan mga kapatid. Ito lang ang masasabi natin, nga kung ano ang nakasulat ay tutuparin natin. Kasi, excuse me, kasi under tayo sa Panginoon, di ba? Mga linalang lang tayo, kapatid. Muna nga kung ano ang nakasulat sa banal nga aklat, yan ang tunay. Maniwala na lang tayo. Hindi na tayo tutol sa mga sinasabi sa banal nga aklat. Pag mayroong mabasa, sasabihin natin sa mga Hudyo yun. Diba? Sa mga Hudyo ron. Yun. Muna ang masasabi nila, kapatid. Ano pa? Okay. Atong hibaluan sa lunop mga higala. No, grabe to, no, mga kapaglaom, mga kaigsunan, ito na ang naganap mga kapaglaom. Nandyan sila sa arka, lahat ng mga kasama ni Noe, yung mga anak niya. Ito, at saka mayroon pang mga hayop, mga animals, mayroong clean, mayroon sad nga unclean. No? Ito na mga kapatid. Tapos nga human sa lunop, nanganaog na sila, o wala na sila'y mga pagkaon. Mao na nga ang Diyos naghatag og mga pagkaon nga sama sa unod mga higala, no? Muna nga sa
unod nga gihatag sa Ginoo nasulat na sa Biblia ug kana ato ng tun-an ug ato nga pag-aralan. Wa may gipasulod sa Ginoo diya sa arka, no? Walang nakapasok nga mga utanin, mga kapaglaom. Walang utanin, no, ng mga hayop lang, nagkasiklase nga mga mananap, no, mga hayop. May karumal-dumal at saka may clean, hindi karumal-dumal. Yung mga baka, karnero, kanding, yung lahat yun, yung may mga baboy, nandyan na nakasakay sa arka kapag laom. Muna nga, kung sinasulat, mauna nasulat. No? Nabasa natin, pag nakita sa Ginoo, mga higala nga, ato naman ang i-explain, babalikan natin, yung tapos ng lunok, wala nang mga prutas, wala nang mga utanin. Ang Ginoo nagtugot gihapon na, nagtugot na tong mga unod. Pero may balaod na, ato na nang gibasa, di ba? Sa Levitico 11:46, basahon na to. Mga kapatid, babasahin natin ang Levitico 11:46 sa Cebuano. Kini maong balaod sa mananap og sa langgam og sa tanang buhi nga nagalihok sa tubig. Levitico 11:46. Levitico 11:47 sa buhat og sa kalainan sa taliwala sa mahog ug sa mahinlo sa arang makaon ug sa arang nga dili makaon. According to Leviticus 11:43-44, huwag ninyong dudungisan ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagkain ng alinman sa mga ito. Dahil ako ang Panginoon na inyong Diyos, italaga ninyo ang inyong sarili para sa akin at kayo'y magpakabanal dahil ako'y banal. Tapos ng lunok, wala nang mga prutas, wala nang mga utanin. Ang Ginoo nagtugot gihapon na, nagtugot na tong mga unod. Pero may balaod na, ato na nang gibasa, di ba? Igala nga na ibalaod di ay balaod sa mga arang makaon o sa hindi arang makain, may utos na ang Panginoon diyan. Okay, kakain naman kayo ng mga hayop, ako naman ang magbigay sa inyo ng mga hindi karumal-dumal. Like baka, karnero, kanding, deer, usa, o lahat ng mga hindi unclean, mga kapatid, no? Ito naman ang unclean, swine, flesh, kini mga unod, no? Karne. Ito ang mga karumal-dumal, kapatid. Ito naman ang ipakain sa Panginoon. Ito. Kung mayroong hindi ka ipakain, mayroong ipakain. Hindi bias ang ating Panginoon, kapatid. Kala nga, ang dili da ipakaon, no? Na dili pakaon sa Ginoo. Ito mang nakita sa slide. Unclean foods, baboy, crab, crawfish, shark, lobster, squid, octopus, rabbit, ug uban pa. Dog, mga na dili pagkaon, nakita na to na mga higala, no? O ato namang nahibalaan nga naa di ay mga higayon, mga higala nga ang pagsabot na to, ang pag-intindi natin, hindi lahat totoo. Kasi yung sinasabi sa slide nga nakita natin, mga kabaglaom nga ang Ginoo maayo kayo, nakita niya ang kung maghuman sa bagyo o human sa lunok, wala nang mga prutas, no? Itong the original nga kakainin natin. Wala na. Ito nang ipapasok sa Panginoon na yung clean at tinagpito, no? Ang clean. Ang karumal-dumal tinagurha. Dalawa lang. At ang clean ay tinagpito. Pito, mga kapatid.
ito ang mga karumal-dumal. Pinasok lahat dyan para nga mayroon ng nature, beauty of nature, ang mga hayop nga ma-preserve para sa sanlibutan natin. Sinasabi sa slide nga nakita natin, tagpito no ang hindi karumal-dumal, ang karumal-dumal tagurha lang. Kasi hindi nakakain yung karumal-dumal kasi kung kakainin nyo ang ina, wala nang ina, wala nang manganganak. Kung kakainin yung ama nga baboy, wala nang ama, wala nang sperm, wala na. Oto nga wala gyud mga gikaon diya nga mga mahugaw no, diya sa panahon sa arka. Og ato pong nahibuluan mga higala sa mga pagkaon, no, sa mga pagkaon mga kaigsunan. Pagkain tilugon na mga isda nga galing sa tubig, sa dagat. Leviticus 11:10 to 11, mayroong kaliskis at kapay ipakain sa Panginoon. Yung walang kapay, walang kaliskis, like pantat, shark, iho, crab, ulang, wala yon mga walang kapay at walang himbis o kaliskis, walang kapay, hindi yon ipakaon kapatid. No, sa mga pagkaon mga kaigsunan, tilugon nga mga isda, Leviticus 11:11 mo na itong nakita, atong nakita higala og atong nabasa sa Leviticus o sa slide nato nga mga nindot kayo ang mga pagkaon, no? Mga tilugon mga kaigsunan. Muna nga lipay ta nga ang Ginoo naghatag nato og panahon alang sa ato nga pagsiguro gyud nato nga mga pagkaon. Yan ang mga isda nga kakainin natin, yung mga tilugon, mayroong kaliskit at may kapay. Yan mga higala. Clean, clean, ato namang nakita, mo gina siya. O dili lang nato supakon kung unsay nasulat sa Biblia. Kaya ato naman ang natun-an, di ba? Ingon sila nga ang karumal-dumal gihinluan na kay unsa man kun hinluan ang hugaw man gid. Pero matud pa sa Biblia sa Job 18, wala may makuha natong limpyo diha sa mahugaw mo na unsa ang paghinlo. Siguro kining mga mananap mga higala nga mga clean mo na sa hinluan kay may posibilidad makuynos man na pag ang makatapad na siya mga hugaw mahugawan siya. Kaya mo manay ko sa Leviticus. Mo na nga kuynos siya ay mahinluan. Tao mo kaog mananap nga baboy, nahugawan siya, ang tao may ginluan, dili ang gikaon. Di ba? Ato nakita. Tiro, di ba? Karudumal nga pagkain. Ito ang karning baboy. Tingnan mo. Mayroong mga parasite, mga uod. Sa presko at sa hindi presko, mayroong uod. Parasite, kumakain ka. Sabi dito, kain ka, pasok sa intestine mo, sa tinae. Dayon nandyan ang parasite. Magkasakit ka kapatid pag kumakain ka sa mga karumal-dumal, mga kapaglaw. Katawan nyo, ito, don't be drunk with wine because that will ruin your life. Instead, be filled with the Holy Spirit. Tayo kapatid, magpupuno tayo ng Holy Spirit. Hindi tayo umiinom ng alak kasi sabi ng Biblia, hiwalayan natin yung mga alak, no? Kasi hindi tayo receive ng Espiritu Santo, the Holy Spirit, because mga lasinghero tayo. No? Ito talaga, kapatid, ito ang tunay nga hiniwalayan natin yung mga alak para nga ma-receive natin ang Holy Spirit. Nga karning baboy, nga maraming mga uod o parasite nga hindi
ang dili maayo nga kaunon sa tao, no? Mayroong parasite papasok sa katawan natin. Parasite travel to small intestine where the mature and reproduce. Magkarami yung mga parasite nga nandyan sa katawan natin, mga kapatid. Gala nga dili lang sa mga pagkain, hindi lang sa mga pagkain at saka sa giinom ng mga tao, no? Nag-inom sila ng mga alak nga according to the Ephesians o Efeso 5:18, don't be drunk, ato nang gibasa kaganiya, with wine because that will ruin your life. Instead, be filled with the Holy Spirit. Hindi tayo makatanggap ng Holy Spirit pag lasingero tayo, pag uminom tayo ng wine. Kasi sinasabi sa banal nga aklat nga, hindi iinumin yung wine because they will ruin your life. Instead, okay, kinahanglan na to sa katawan natin nga mabigyan tayo ng Holy Spirit. Kung sa Cebuano pa, kinahanglan ng Espiritu na to, kay dili na magdugay, maabot ang panahon, di ta kabarog kung wala ang Espiritu Santo. 66:15-17, sunugon ang nagakaon sa karumaldumal, sama sa baboy, ilaga. Ito ang nakasulat sa Isaiah 66:15-17. Sunugon, no? Malaglag tayo sa dagat-dagatang apoy. Ito ang dagat-dagatang apoy. Ibigay lang ito sa mga taong karumaldumal, kumakain ng mga karumaldumal. Yan ang tunay, kapatid, kasi nabasa natin yon sa Biblia. Isaiah 66:15-17. Kapag launong kaya nakita na to, sunugon ang nagkakaon sa unod sa baboy o mga karumaldumal, mga dulumtanan. O atong nabaluan mga nakita na to sa screen nga grabing pag-antos, pagsunog, ipangtambog sila sa impyerno. Kanang gitawag dagat-dagatang apoy, mga kapaglaom. No? Nakita natin, mga kapatid, nga grabing natawag nga dagat-dagatang apoy. No? Dagat-dagatang apoy. Sa Cebuano pa, Lake of Fire, asa naglinaw nga kalayo. Sa English, Lake of Fire. Hindi na makalilisang, mga kapatid, no? Mga matay tayo nga wala sa kamatuoran. Muna nga ang kamatuoran nandyan sa ato, naman sa ato, kikinanglan nato nga hiniwalayan ang sanlibutan, yung mga bisyo, lahat ng mga karumaldumal nga mga pagkain. Hiniwalayan natin at ibigay sa Panginoon ang Holy Spirit para makatindig tayo sa pag-alagad kaniya. No, nang dili basta-basta, mga kapatid, nga masunog tayo diya sa dagat-dagatang apoy, makalilisang. Ngayon ang tamang panahon parang magbago, kapatid. Isaiah 55:7. Ito ba? Let the weak forsake his way, and the unrighteous man his thought, and let him return unto the Lord, and he will have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly pardon. Hinawalayan natin yung daan sa kasalanan at saka sa hindi matarong nga mga hunahuna, and let him return unto the Lord. Balik tayo sa ating Panginoon. O ang ating Panginoon, siya ang magbigay natin ng patawad. Ang Diyos hatag nato og kapasayloan sa atong mga kasaypanan. Korinto 6:17, wherefore come out from among them, and be ye separate, saith the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you. Ito nang
sinasabi ng ikaduhang Korinto 6:17. To 6:18, I will be a father to you, and you shall be my sons and daughters, says the Lord Almighty. Binasa natin, no? Anong gawin natin? Hiniwalayan. Diba? Isaiah 55:7. Hiniwalayan. At ano pang sinasabi sa 2 Korinto 6:17? Wherefore come out from among them, and be ye separate, saith the Lord, and touch the unclean thing, and I will receive you. Yan lang ang sinasabi. Hiniwalayan natin sila. Yung iba, mayroong relihiyon o religion nga nagaturo o nag-aral tungkol sa karumaldumal nga ipakain na. Sabi ng Biblia, hiniwalayan nyo, be separate, saith the Lord, and touch not the unclean. Ayaw na kamo paghikap, no, sa mga karumal-dumal. Sabi ng Panginoon, I will receive you. Receive tayo ng Panginoon, mga kapatid. Binasa natin to. Sabi ng Panginoon, pag nakahiwalay na kayo, sabi niya sa binasa natin kanina, nga ng Korinto 6:18, I will be a father to you, and you shall be my sons and daughters, says the Lord Almighty. Ano? Ang Panginoon, ama natin. Magiging ama natin, at tayong lahat ay magiging anak nga lalaki at saka mga babae. Sinong nagsabi? Says the Lord Almighty. Kung sa may buhaton, magpalayo ug ayaw naghikap sa mogaw. Hiniwalayan ang karumal-dumal at hindi na mag-touch ng mga karumal-dumal nga mga pagkain. Yan ang tunay, kapatid. Okay, thank you very much sa inyong pagsubaybay sa ating YouTube channel, Jerry Laig. At saka yung mga paksa natin, siguro may halo na nga mga Tagalog, para nga kayong nandyan sa Luzon, makaintindi kayo kunti, no? Makaintindi kayong kahit kunti lang. Kasi nag-practice pa kami ng pagbabasa ng Tagalog o pagsalaysay, pag-explain, para magkasalita kami ng mabuti, para maintindihan ninyo. Pasensya lang sa mga lahat natin dyan sa Luzon niya, hindi kayo masyado nga marunong kami magtagalog, pero pinilit namin para sa inyo. Thank you very much. Ang Panginoon mag-blessing sa atin, at saka sa lahat ng mga sponsor natin, lahat ng mga sponsor natin nga nagsubaybay, at saka nag-like and share, nag-subscribe, at saka nagbigay sa atin ng mga blessing para sa mga iba pa natin nga mga ekwipo, no, mayroon pa tayong problema tungkol sa mixer. Wala pa tayong mixer sa konti lang nga room nga station natin. Wala pa. At saka magawa pa tayo ng kahit maliit lang nga station. Thank you very much. Ang Panginoon ay mag-blessing sa atin, sa lahat sa Luzon, at saka sa lahat sa all sanlibutan, sa lahat ng sanlibutan. Mga kapatid, ang Panginoon mag-blessing sa atin. Thank you very much.